mag-al at makinig kayo. Aye, aye, aye. Philippines has a great history. Aye, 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 aye. According to our geography, Manila is the capital city. Docking point from the other country. Metro Manila, Quezon City. Caloocan, Pasay, Makati. Marikina, Pasig, Zapote. Malabo, Las Piñas, Parañaque. From the north, Batanes, Apari. Ilocos Sur, Ilocos Norte. Isabela, Cagayan Valley. Mountain Province, La Union, Baguio City. Nueva Ecija, Nueva Vizcaya. Tarlac, Pangasinan, Pampanga. Zambales, Batan, Abra. Bulacan, Cavite, Batangas, Laguna. Now let's go to the southern Luzon. Camarines Norte, Quezon. Albay, Camarines Sur. Catanduanes, Masbate, Sorsogon. And we add 3 islands more. Mindoro, Marinduque, Romblon. Then down to Visayan Shore. Famous of its sugar, coconut, and corn. Aye, Cebu, Mactan, Mandaue. Aye, Bohol, Samar, Leyte. Aye, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique. Palawan, Negros, Bacolod. Siquijor, Dumaguete. Now let's go the land of promise. The land of Mindanao, Bukidnon, Zamboanga, Misamis. Mambajaw, Butuan, Agusan, Surigao. Cagayan de Oro, Iligan, Osamis. And the 3 provinces of Davao. Davao Sur Oriental del Norte. Cotabato, Lanao, Sulu, Tawi-Tawi. Aye. Philippines has a great history. Aye. Manila is the capital city. Aye. All tourists are invited to see. According to our geography, Philippines is a beautiful country where people live happily. Aye. Philippines has a great history, knocking at everybody's tea. Aye, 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 aye. On March 16, 1521, when Philippines was discovered by Magellan. Aye, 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 aye. Aye, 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 aye. They were sailing day and night across the big ocean until they saw a small Limasawa Island. Magellan landed in Limasawa at noon. The people met him very welcome on the shore. They did not understand the speaking they have done, because Castilla git at ware man. When Magellan landed in Cebu City, Raja Hamabon met him. They were very happy. All people were baptized and built the Church of Christ, and that's the beginning of our Catholic life. When Magellan visited in Mactan to Christianize them, everyone, but Lapu-Lapu met him on the shore and drive Magellan to go back home. Then Magellan got so mad, ordered his men to camouflage. Mactan Island we could not grab, cause Lapu-Lapu is very hard. Then the battle began at dawn. Bolos and spears versus guns and cannons. When Magellan was hit on his neck, he stumbled down and cried. Oh mother, mother, I am sick.
대유일랑요나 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 When Magellan Light and they were sailing day and night across the big ocean until they saw a small Limasawa island. Magellan landed in Lane Limasawa at noon. The people met him back very welcome on the shore. They did not Achiring quay la ai bụt xì kít bóng chói là Achiring quay la bụt xì kít ít bó bóng chi chang Achiring tông nang bụt xì kít ít Chiri wang wang choi choro tông loi chỉ đằng bờ bớt chi chang Chiri tông nan Chiring choi ya càng tông bớt bụt xì kít ít bóng chói là Chiri quay la bụt xì kít ít bó bớt chi chang Chiri tông nang bụt xì kít ít Chiri wang wang choi choro tông loi chỉ đằng bờ bớt chi chang Chiri tông nan Chiring choi ya càng tông bớt bụt xì kít ít Chadoro pong yop Chadoro pong pru chỉ đằng bờ bớt chi chang Chiri tông plop đi bay vào chop Chiri plop Chiri top walk Chadoro ngop pong choi la Chiri quay la bụt xì kít ít bó bớt chi chang Chiri tông nang bụt xì kít ít Chiri wang wang choi choro tông loi chỉ đằng bờ bớt chi chang Chiri tông nang Chiring choi ya càng tông bụt xì kít ít Chadoro pong yop Chadoro pong blue chỉ đằng bờ bớt chi chang Chiri tông plop đi bay vào chop Chiri plop Chiri walk Chadoro ngop pong choi la Chiri quay la bụt xì kít ít bó bớt chi chang Chiri tông nang bụt xì kít ít Chiri wang wang choi choro tông loi chỉ đằng bờ bớt chi chang Chiri tông nang Chiring choi ya càng tông bớt bụt xì kít bụt xì kít
ang aming disco. Sa tugtog ng hayop na combo, rock'n'roll ang mga daga, nagcha-cha ang mga palaka, nagalit hanggang tayong bakla, kay kalabaw na tumutula, palakpakan ng surot at ipis, sa gagamba na nag-flying trapeze. Ayos din ang aming disco, sa tugtog ng hayop na combo. Ayos din ang aming disco, sa tugtog ng hayop na combo. Ay, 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 ay. O ano, wala kayo niyan? Ay, ay. No, wala din yan. Ay, galaw-galaw, bumangon na, mag-unat-unat at sumabay, iwagay-way ang kamay at paa, mag-exercise tayo tuwing umaga. Tuwing umaga, tuwing umaga, mag-exercise tayo tuwing umaga, upang ang katawan natin ay sumigla. Mag-exercise tayo tuwing umaga, tuwing umaga, tuwing umaga. Mag-exercise tayo tuwing umaga, upang ang katawan natin ay sumigla. At sa gabi, maaga kang matulog. Sa umaga, maaga kang gumising, at agad mag-jogging-jogging. Sa plaza magtambling-tambling, ang liig mo ay papaling-paling, at baywang mo ay ipakendeng-kendeng. Mag-exercise tuwing umaga, upang katawan ay sumigla. Ha-ha, eh. Ang braso mo't kamay ay isusuntok-suntok sa hangin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, walo, pito, anim, lima, apat, tatlo, dalawa, isa. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Tuwing umaga, tuwing umaga, mag-exercise tayo tuwing umaga. Mag-exercise tuwing umaga, upang katawan ay sumigla. Upang ang katawan natin ay sumigla. At sa gabi, maaga ikaw tulog. Sa umaga, maaga ikaw gising, at agad mag-jogging-jogging. Sa plaza magtambling-tambling, ang leeg mo yung papaling-paling, ang baywang mo iyo pakendeng-kendeng. Ang braso mo't kamay ay isusuntok-suntok sa hangin. Mag-exercise tuwing umaga, upang katawan ay sumigla. Ha!
Tarzan, hari ng kagubatan. Barok, hari ng kurokan. Sila dalawa magkaibigan, pati kanila mga tauhan. Tarzan, kanya siya pet si Cheetah. Barok, siya'y pet, puro tanga. Sila lahat ay ipinagmana mula sa bundok Afrika. Si Tarzan, ipinanganak walang ama ina. Si Barok naman ipinanganak sa papel na hiwaga. Kaya sila dalawa, di na tayo taka. Sila gawa sulat, tipid sila letra. Maging sa kanila pagsasalita, shortcut para telegrama. Tarzan si Jane ang kanyang nobya. Barok na may si Gondina. Sila ayaw pa mamag-asawa, pagkat sila raw ay bata pa. Si Tarzan, mahal niya mababait na hayop. Si Barok na may mahal niya mga tao bundok. Kaya't sila dalawa, they have the same stroke. They are so very helpful and they are very cute. That's why I'm very fond reading the book, the story of Tarzan and Barok. Tarzan si Jane ang kanyang nobya. Barok na may si Gondina. Sila ayaw pa mamag-asawa, pagkat sila raw ay bata pa. Si Tarzan, mahal niya mababait na hayop. Si Barok na may mahal niya mga tao bundok. Kaya't sila dalawa, they have the same stroke. They are so very helpful and they are very cute. That's why I'm very fond reading the book, the story of Tarzan and Barok. We call them hari ng kagubatan. Ay. Oh! Mga Bisaya dyan, lami manoy. Aru-aru-aruy, aruy. Aru-aru-aruy, aruy. Papapam, papapam, papam, papapakakit pagkapagatagam-tamon. Kining makauyab kita og bigaon. Di man ang hid kung asa siya padulong. Mura sad ko og buwang ako nga pangitaon. Tanan na ikleb og birhaw sa kon lilion. Ambot ba uyog asa na siya karon. Mauna sa kada buntag mag-away mi. Pagkahuman labing nasad mi. Karinyo nasab mi. Labi na may bagang kwarta, sulod sa sobre nga hinatag sa iyang dato na sugar daddy. Ug ako na nga itago, akong i-safety aron dunan ako'y pununan sa derby. Pagkapait ning manguyap ka ug hostess. Mamura ka og di detective, labaw pas pulis. Labi karon kay nisamot ang adis-adis. Imong uyab kon mauban unyag panulis. Usura ba karong dakop na walay justice. Unyag maangin ka mauban ka salvage. Maayo pag manguyab ko ug tindera. Magabi makatulog ko tulog sab siya. Dili ingon sa hostess imong maasawa. Di ka makatulog kay ikaw mabala ka. Busa imong apason sa nagklub ug asa. Galig tugbok lain ang giili siya niya. Kay maloloyon ko kaayo ug hostess. Kaya kung nanay ug lola usab hostess. Kaya kung nanay ug lola kani hostess. Usa ako dunay dugong pagka-hostess. Lami man uy ek ek ek.